Sagudayan nga rin ti surat, ni bagayam tayong lani, iti panangisurat na, kunanad to'y, Dear Manong Nemi, nakurapay laeng ti panagbiag mi manunemi. Talo ka mga kabsat, siyak ti nauna, duwa alalaki nga na alikutig ken balog. Natangken ti ulo na. Kas kuna ni nanang manunemi, dagiti adjek kuno kakabsat ko. Nasapa kami nga naulila iti ama. Ganito ka po na manunemi, nga iti agraduar ko niti high school, agpakpakawan mo tinanang tadinakabailan, nga pagkadalin iti kolehyo. Taas anyang lang ti trabaho na manunemi, tutulunga ka umawat kadag iti labaan, kastamat nga mapanagangkad kadag iti nating, nga mapan na isurusur nga ilako. Tapno lang ang pagbiag mi, itinal daw. Iso nga di nag-graduar akong di high school, manunemi, nagtrabaho akmutin. Napanak nagkatulong, nag-sales lady, servidora, kanda dumapay. Kakanayon din nga bagbaga kanyak ni nanang, anak, napintas ka. Wanang amok dita, gabutaon pinangibaga kanya kapangita. Kan imalak ka na kayo. Lakat medyo usaram na pintas mo at apno adda pa kaernudan. Ano dakit mo sanang? No napintas ka, adong madagit agar-aram kan ka. Pamanek-nek. No kasta nga, day off mo kat agawid ka dito balay. Agpipila na kiti babaro nga may mangaram mang pasyar kan ka. Nang, kahit ko sa wala kahit piliem nga naimbag, tagbalintong asawam. Mabali mo aramaten, deta pintas mo, tapno, amom tiket ko sawan. Amo ko nang. Ken usaram matapanon ken pusom. Tapno tikas takat sang kantong agbidot. No sinumtuman ti mapilim ka dagiti. Agar alam ken ka. Kasano nga minasintiran nang no ti lalaki kit napudno. Ket adaking ka, diskarte mo na no. Bukod mo rita nga, diskarte na nako. Kinauldot ka din no. Ado, watak, ibaga kadakwada nga ergalwan tak. Sa mulay magbagan ipasagid mo lang hamong diretsaw. Kat ibagang gungundawayam digiti agar-arim ken ka. Dito ti may nga problema, ti may sa babae kas kanyang kas kanya kidi nagdirigat akmat nga nagdesisyon no, ni tatang mo ti aklonek pagkasawa ko no saan. Nagkamali kay kadi. Nagkamali ka. Tapay. Nasapa nga na tay. Di kamalik no kumasabalit inasawak. Asla ko makinipedring kat si bibiyaging ganita. Inanang met. Depende di gasat So nga ro, dagdepende di gasat. Ngem kunada, nga ti tao lang ti mga aramid ti at bukod na agasat. Budno manunemi aduda kiti agar-arim kanya. Umay dakdanunen, dito pagtrabaho kas sales lady, unusaan kat umay dito balay, no hasta nga muda ang daak. May sa katakwada ni Marvin, manunemi. Napanunod ko, nga pangsintirak no talaga nga napudno ti lalaki kanya. Numambay ko na nga materialistikak. Ngam isot wagas ko manunemi. Kasi di, naminsan nga iumay ni Marvin, manunemi, nakita na, perdi-perdi ti cellphone ko. Hello, kung konak inyarte. Madi ti cellphone ko. Sorry akin, anda pa isa nga ilik. Sige. Umot nga igatan ko So, okay dato, nanusak lang tayo cellphone ko na. Perdi ti cellphone mo? Lani? Uy, Marvin. Man kami tigatan ko Bayan. Tere kalawang at cellphone. Marvin,
Saan ko yung magbagang ka, regular na kwan, sikat ng voluntaryo. Ngayon talagang perde cellphone mo. Madingaro, nagloko-loko. Second hand nga, ginatang ko. Saan nga brand new. Amom na kita paglaklakwan dita. Dito eh. Isla ko may sari manok sa rajay. Nagitag aggatang sa termnen sa damat lailako. Jeta ng gatanga. Agkaraperdi mo ito. Aywan kayang. Amamum da Maria Antoinette Ria Labin. Apa na saludsud mo nita? Pagpakumustahan da ka. Hasta matang ni Elaine Hazel Ramos. Taga Western Union dito yan. Pure gold. Kala masasaw naman. So ka, ipakumustahan to man ni Marvin no, may nakapasyarin ngunada ni Maria Antoinette Ria Labin kini Elaine Hazel Ramos. Di ipakumustahan to mit ida. Manong nemi Jack pagurupan. Nga impay-payso ni Marvin manong nemi kaya dumapay nga agar-arem kanya. Saan ko daw dawatan? Ang emisod nagboluntaryo manong. Takalpasan manong nemi iti makalawas ket day off kumanen umaynak manen pasyarin manong nemi ni Marvin. Kinapudno na ni Marvin ti kasidgan iti pusok kadakwada. Iti daytang rabi manong nemi nasa nga ilik man ni Marvin. Hello. Sige kaya Marvin. Di bang rabiim. Abi kasla naliday ka. Hambat ha. Dati mo nakasito iti boses ko. Nababa. Medyo i-relax mo Okay. Nembag nga rabiim. Lani. Yeah. Kastamat kan ka. Sumara ka. Tugaw ka. Dito yo. Sagot ko ken ka. Hindi ito eh. Lukatam. Hindi mo pala lukatan nga dagos. Tamo yung hawad kanyak. Siya pala manog ko pala timang cellphone? Kasing karikan ka. Wow. Nangina dito ya. Dito latest nga brand ti cellphone? Tapos nagkastagad sa mga ananusan na perde nga cellphone mo. Marvin, nangina na ito eh. Tintin nagam, inkas ko. Nangalanti. Tinasuro ka 20,000? Magital-talon kamit lang. Inlakok na di bakak. Kani, tapno lang mapatganti. Kalikagom mo. Uy, yan ko kalikagom dati, wain. Mamang ibagbaga nga kinitkid daw ko dito, eh. Ang mga mbed, no, iwarawaras mo dito karkarubang. Thank you, Nardan. Nagpintas. Marvin, thank you. Araramidik dito, tatno. Malog. No, kasta. Aklo na akon? Agura ka pa lang. Agtutur ka pa lang nga. Abay, di ka makauray? Inusuhan ka na makauray. Agayat ka sa bali. Agtutur ka pa lang. Kahit ko pa lang at tingitingan mat nga nalaing tiriknak. Sakbay nga, aklo ng Marvin. Rigat nagtatrasudos. Siyempre, maayatanak manong nemi, ta sa bali manen tinairegalo kaniya. Numampeksan ko matakit-kid dawan. Ngem, adalang na ko nakapasagid. Saan lang ang prangka. Numampay mayat mo't pala dito cellphone ko manong nemi, ngemi bagak lang ang bulok. Gabatadan baro nga cellphone ko, sa ono matiragsak ni ading ko nga June. Gabata, impadawat kong kinkuha na ti dati nga cellphone ko. Ngayon ti makadakas manong nemi sa bali, ken madi ti pangipagarupan, dagiti kalugaran mi, tinapasamak. Nga dahil ta manong nemi, ti pangbabalaw met nanang kaniya. Iti kastoy nga diskartek,
nga agpaaram ka digiti lalaki. Ay. Lane, nanang. Hey, sus. Mababay naklaunay ka digiti karoba. Kaapay nang napangkimat ngamin nakijismis mo rin. Ay, nakijismis ka naman na nagukon ka digiti ilabak nga mureng. Ang ngamin timadi nga nakababay na kunayo. Kat ni Marvin. Sabi ni Marvin. Inla ako nag-ayam jebaka na tapno magatang nila ang nagtikid daw mo king kuana. Nanang saan ko kinid daw. Wan nga angam kasatag parang damag. Babaan nyo lang tayo da. Diyan naglakon na di ba ka? Tiso gatang na tiya cellphone. Ngentad na keng ka. Kat mababain ako unay ka na kiti sarasarita na kita tao. Nga usarim ka no tilangam. Gun dawayam ka no laki. Nga anang mat, babaan nyo lang tayo da kung nakman. Saan ko mat nga, indiretso nga, kid daw, nag-request. O nagpagatang. Basta ibagag lang na perdi ti cellphone ko, bulok. Kaya isot nagboluntaryo. Anak ko, saan nga rumbay nga tila ang amin nga ipagpagatang mo. Sus, tiyak pa ikit mambalikasan. Kada gini agar-aram kang ka, nanang awam mati. Ipagpagatan ko voluntaryong iteda. Oo. Uldo tambat ngamin dikitiya. Agar-aram kang ka. Ni nanang mat. Saan ko naklangaro din? Abi nga saan? Kasi karata kwentas mo, nagkapon na kwentas mo. Inregalo kanyak ni Mauro. Oh, kidam. Inregalo na hangkong pidinawat. Detaralo nga daking ka. Bracelet. Cellphone. Nanang, ulitin ka da kayong iba ka. Saan ko kinidkid daw? Inregalo ta kanyak. Voluntaryo. Unang ang tirum-rumor nga sa salita at karoba kat uldo tamida. Gun dawayam ti pa nagkurso na dadakin ka. Bahala da sa pamati da. Ngayon para kanyak, ha? Saan ko ka daw dawaten, saan ko kidkid dawan, voluntaryo, nga itad da kanyak, irigalo da. Eh, kasanong araw din no, di kitinang nangtid kang kagat sa mga klonen, kado da met. Anong arat mabalin ko, kat may salang ang trumbing, ayat at kadakwada. Manong nemi adda pa'y Hawaiano ngagar-arim kanyak. When naamo nag-friend request kanyak manong nemi ket inaccept ko di ko makichat maten. Saan lang at chat manong nemi video call. Ket adda di Hawaii nga mismo nga talaga. Ay, napintas ka. Talaga. Makita ka rito video call taget nohan niya kayong tilangam iti profile picture mo kan iti aladaw iti Facebook mo kat ne lagang iso amam lani kahit ko tagbakasyon tapno may kaasawain ha tata manong apeng asawain nagkat dinakpit pa inaram di umay ka Armen nagbakasyon ako dita makabulan ang kasartan tapno maalakan to dito Hawaii. Dinadamag dayta ni nanang manunemi. Oh, dayto yan tigundaway mo. Nanang, usarem ta panunot mo. Hawaiano dayta nanak ko. Panunutem, ha? No maasawam dito ko ng mga Hawaiano nga Facebook friend mo nga umay agawid ket umay naka-armen nga asawain. Di makapan kan to sa Hawaii. Anak ko, panunutin ti masakbayan. Makaumayak to sa Jai. Kat sakto matimang tawing kalig dito akabsat mo. Isusapo ya. Anya ta mom. Baka no talaga nga makadalon ti sa Hawaii. Nanang, dakay man lang ko na nga. Saan nga dati material nga banang ti panunutik? Nadikat, nganyat diktar ti pusok. Paggidanem, nga pag-usaren, ti panunod ken pusom. Kasano no saan ko maayat, dadyang Hawaiano. Isa po aya. Tsaka mo nang, dati kami ti problema, ape kami nga napintasa. Baso mo pa pabasolem pa, kinapintas mo. Hindi ka na doon ti alahas mo, gabati.
Kaado na kita agregalo ken ka, agar-arim ken ka. Ay, sus, anak ko, ya. Mm. Sige na. Apo, ti kaado na nga talaga. Tsaka amon pilyek. Akit no sakti sa kabalasan ko, nakasimsimple praktikal. Hawayano at pilyek. Kasano ni Marvin? Ni Marvin, nga karkarigada na taglakot baka tapno lang maregaluan na ka? Iso ti patpatag mo kasta? Ay, susapo ya. Agmauyong ka. Wala lang. Saan pa lang ang dito pagsalitaan tayo, ha? Dadada nga mariribo ka, anak. Tultulungan ka nga panunot, anak ko. Kas may isang ina. Tultulungan ka. Iso nga ko na. No dumteng nung nagpaiso na yung hawayano. Ison. Awanin sa bali. Manong Nemi nagbakasyon nga talaga. Nagdinamag manong Nemi nga nagbakasyon. Kitni. Umaynak ba't pa siya? Eh di pa nang pasyar na kanyak manong Nemi. Diya ka mo tak sila mo lang awayano tilangan. Ay iten ka unay. Lani. Manay po rin nagayam ti Facebook. Kain pa sa video call dan. Si kalat ato ti panunod ko. Iso nga kasing karik. Agawid na. Tap na nikasta kat may daton ko mismo at panagayit ko ken ka. Manong Pidong. Idot ko amin na kayat mo. Basta, ayat na naglaing. Kadalaing ganito pa sa Hawaii. Nung asawa ka. Talaga? Katuin. Alakit, panunutak pa yan nalaing ha. Ikanak kumatigundaway ko mang tingiting tikaririk na kang kama ng Pidong. Di mo baybayaganan. Kanek, sublet sa Hawaii ti mabit. Sana ka, apurain na. Ngayon na talaga nga ay ito na manong. Kuway. Anya, adak daw ang kanya. Awan, mat kadi ang... Anatawan ka na kayo, ha? Anatawan ka ka. Igatahan ka. Adamat cellphone mo. Adamay kwentas, porselas mo, aritos. Ano pa yung awan? Laptop. Ang mahal ko pagpagatan ka nga, ha? Laptop. Kung amin, masapol dikit kakabsat ko. Lalalo ka dikit. Masapol na research na ko, eh. Kaya talaga kasapuran ng computer, eh. Laptop. Ang ko yung bagbagang igatang. Ngayon, ibagbagak lang ti awan. Kada kami, kaya ti masapol mi. Sige. Gumatang ka to. Manong Nemi kaslamadlaw ko nga mapilpilit ni Manong Pidong. Okay, naimot samad dito yung hawayano kung naktinakam ko, Manong. Naimot kan samad, Manong. Ay, sana ding! Bayam ka talaga igatangan ka, ha? Sa bagay, aramid pagkakitaan. Manong Nemi talaga nga saan lang nga Marvin kani Manong Pidong hawayano ti agar-arem kanya. Aduda. Ti makadagas takas na kunak nga jakmed dumawdawat ngem kabutang. Aslamadlaw damat nga kasapulak sumang tadda. Nga dayatot pangungungtan ni nanang kanya tadigiti karuba, digiti chismuso, kada chismusa. Ti panangipagarup dagat uldutak dagiti agar-arem kanya. Ngam kunakmet Manong Nemi. Nga kaslakayat ko na ito nga mangtad iti panubok kadakwada. Tatingit-tingit nga na di pagpatinggaan ti kabailanda. Takas na kunak, no asinot makapasa, abe ka di nga saan. Numan pa yung susarakmet dati panunot kan pusok Manong Nemi, na narunat ti pusok kan talaga. Karim pa yung peso ni Manong Pidong Manong Nemi, nga inggatangan nak iti laptop. Oh, kaskid daw mo, Lani.
Saan ko kinitaw manong? Ano, imbagak lang kang kano anat masapul mi, kano anya ti awan. So nga sa mga susarin, di kidaw, kabot saan ko kinidaw. No, di kahit voluntaryong itad mo kanyak, saan ka di? Sige, sige. Nauma ko na. Voluntaryong itad ko kang kati laptop. Okay, amumit lang ko sa rin. Amok Takaaduhan na kasi ito sa rin medyo pagtrabaho John! Gerald! May awatan na ito na inregalo ni Manong Pidong kata kayo. Aping isudat bakit nagsika? Kas isudat kasabulan Manong. Alawan siya. Dato inregalo kanyak ni Manong Pidong nga itid kumat kata kayo tapno uso rin nyo. Thank you. Thank you, tata. Manong ko naman ang kanyak. Tapno hanak ko na yung nalaka. Thank you, Manong. Masapluming nga talaga. Thank you. God bless you. Sige. Wala panahon na kamang dito yung ginimanang iyo at no, maka-score ako man. Ito nakapanahon nagdikapsat ko manong name ito simrakdahan na pandan inoperated ti computer ti laptop. No kasta. Nobyakan. Tulagan dan ti kasar. Agtutur ka pa lang manong. Kahit mo sawon, sanak pa lang sungbatan. Narikat mo tanong, kaano lang nga, imay ka nagdaton, kalpasan na sungbatan nga dagos. Ay, itan ka unay lani. Kat, saan to lang nga laptop, tigatangin, para kang ka. Sumpatan na. Kat uray, sanak pa nga nobya, no at kayat mong ited, kanyak, apikid din na saan. Ngam sa anak ang tumawdawat kang kawan, dapat pampanunutan manong Pidong, saan ka nga ululdutan. Ngam na talaga ang voluntaryo ka, agad dakal unang pagyamanan ni. Kahit ko lang aming ating-itingin tiriknak, siyak ba nga, iyat nagko di desisyon ko. Ngayon mataka di man lang namnamaklan. Ang dati pagsasao, manong Pidong, adaanos, adamatlamot, ti agan-anos, kukwa ni Apo Diyos. Sa bagay, ti tinuro ti sarita maadin ko kat kasla adanamnamaken ka. Sige. Agan-anos sa karon. Tabarbareng no. Pumayso ti saom. Agan-anos sa kahit naman saan lang ang laptop titid ko king ka. Ngayon saan ko daw-dawatin mo voluntaryong itid ko. Manong nemi adun dagiti na kolekta. Tas nakunakon kat samad lang nga da Marvin Ket kini Manong Pidong itakar-arim kanya. Saan kumat nga daw-dawated manong naming voluntaryong itad da. Mabali siguro nga namanamdamag dan kadagiti karoba mi nga Maria materialistikak nga babae. At naman tayo nagundaway manong naming nga saan kong awatan nga ipapilit da. Kagurarak ka no saan kong awatan. Ado nga talaga nagkita koleksyon ko agapo ka nagkita agar-arim ka nila. Sing-sing, relo, kwenta, cellphone, tablet, laptop. Tadto nga pa manong naming nga inted da kung saan ko kinikid daw. Ay, Lani! Ay, nanang, ano ito broma? Nakaiso na nga day off mo ka nga nakamanin dito balay tumulong ko kumamit takit mo atot awat ko nga laba. Ninanang met. Amin ba't nga sweldo kaitid ko kada kayo sa kapela patulungan. Kata na nga rin exercise mo. Nanang, nadagdag sa ti obrak sa di pagtrabaho ha. So nga ba yung anak ka di mat nga relax nga ginanaan day off ko. Ano nga amin datay ang obram. Dagito na nga. Oronos lang dagito. Nagkaadong nga. Inintay dagito agar-arim kanya. Ngayon saan ko dinaw-dawat. Nakadong nga talaga. Dagito koleksyon mo na ako. Puro dinawat amin. Nanang saan nga dinawat? Dan ni Alex dito sa alas. Gayam. Tsak dali patak pa yung baga. Ni Alex? May nakanot pa siya rin. Pati pa gayam ni Alex.
Ang dabit-bit na, nga supot. Nang, hanggo dinaw-daw da dyan, wanyaman ti dayjay, baka voluntaryo mat nga regalo na. Ay, amo anak ko, ti bagbagay kiti tao ken ka. Ti rupam ka no, kit rupa ti regalo. Gito ang regalo, hanggang na hanga dawat. Kapag ko man, regaluan da. Ti pa nagregalo, kat sambat lang kat, nga ti pa anyaman ng okasyon. Alalaling ka, sang manen. Ito pa lang, agur-oray ka ka. Manong Nemi, aw mati sa pulik ni Alex, tanang gwapo, napudaw. Hindi ipakita na kanyak, Manong Nemi, ti regalo na. Wow! Alex, kita lang nga makasapatos sa tekstoy. Thank you ha. Ngayon, please, among ibagbaga nga kinitaw ko. Ngayon katangan na, saan kong ibaga? Nakita kami sa sapatos mo nga medyo luman. So nga, ada nakita. So na bang ko ginatang? Imbaga mati-size mo, di ba? Sinaudsod mo, hanggang imbaga. Sige. Padasin man. Wow. Ada man nga pimintas ka. Gaputa na ka sapatos katikasta. Amo ka may bagay ka. Ngam talaga yung karkarikatang nga ginatang dito ya. Ngayon mo kanya. Gabutin na laos sa panagayat ko kin ka. Oraan niya ti kayat mo pagatang. Amo yung pagbagat ti kayat mo pagatang nga. Ti ko na, no anda makita ka sa pulam. Kuno ma, wen, kasta ti bagat. No anda, makita ka kanya nakasapulam, itid ko lagi di. Kamay laklaki ng katangan. Bili ba ka talaga kay Alex? Ada ka di madlanam namak? Kahit ko umamuanan, tigasat ko. Dili mabalin, nga kanak pati sa balagundaway, nga mga panunod na lalaing datong mo kanya. Sino nga amin kada kami? Siya ka di? Maribukala ka rin eh. Di ka aduyo, di ka matpilyek. Amangan na makapilik at perding. Siya kon. No, siya ka kumakanyak. Kahit amom nga garaarim kanyak nga Hawaiano. Di mo ka di kapatsin, isot kayat ko. Dito nga rin, tinasakit na parte na eh. Di ka adumi. Alex, inukas pagkarikan na mapaay ka. Ano't marignam? Siyempre, nasakit. Nangaroon na kat. Kahit, yung kanigata kang ginatang sa sapatos. Nisublik na ron. Saan? Si Kamat, na yung pupusyon pa nang regalo kang sa sapatos. Ngayon saan kanto ko mga masaksaktan unang kas pagarigan na sang tutungasi ka. Intundumteng, ti tiyempo ngayon mangikid din. Sabi ko ma, tayo nada nga, no hard feelings. Oen Manong Nemi, adumat no ka, dagiti mang balbalakad kanyak. Ngagdesisyon akon, sakbay nga, mapunuan, iti pa nakatek-tek, dagiti agar-aram kanya. Kas kaniya, roda Manong Nemi nga katrabaho. Amom, kasta hakmat idi, sakbay nga nagdesisyonak, sakbay nga nakiasawa ak. Nakadadumat idi agar-aram kanya. Nagproblema ak ba't idi? Kahit anong rutin naramid mo? Napanag nagpasumar. Si Kamot, manang roda. Mamatpatik at sumsumar. Amang! Napanag nagpatalado. Talado? Dinamang ko nagpatpatalado. No, agtal-talado ko nagkadi. No asino kadakwara ti Rombeng. Kadimbagak amin da. Kaya niya ti klase da nga tao. No, nasingpad da, nagagat da, gwapo da, nabaknang da. Ket
Anang art ko na dyan nagtalado. No, asinot ayeten mo na eh. Hindi siya kaman lang decision mo na. Imbaga, hindi saan ko ayeten. Amom siya saan nga iso mo na. Amo na. Amo na nga. Amo na nga saan nga isot ang baling asawa. Tilaing na. Da ako na imbagak man sa baling ng saan ko ayeten na, hanga iso ko na. Idi ibaga ko na dito talaga ipatpatag ko, iso. Kunana. Isundot ang baling asawa mo. Kat iso. Kat anang arti ka sa sayo tamanang. Agad gabot ipatpatag ko. Kat narigat matla pa nagbiag mi agad. Agin nanos kam at riga. Agtrabaho iso, agtrabaho akmat. Tapos nagastagat may saganami. Mata masakbayan ti may sanganak mi pailan. Kanat kinuha nga rodan na kita adong agar-arim kang kasama inaklon. Okay lang katawada. Ngimawan ti regalo ta kang ka? Ako met. Dari nagaluan ta kita ti underwear ko birthday yak. Kasi lang. Nilakay mo itawon regalo na. Awan. Yung regalo na kanti. Apod nga panagayat na. Sa bali akmana eh. Ano sa bali ka? Awan din ako dawat kung awan adot regalo ta kanya. Adot collection ko eh. Ikaregatan dapat timang ted. Oresan da ko mga kabaylan. Ngayon saan ko kinidkid daw. Medyo inpasagid ko lang. Sa balik ang arad ng astalani. Ninanang manong na yung dagdagdagan na. Ay, Lani, panakita ka turumbang agpilikan ka na kita agar-aram kang kaanak. Manay na yun naman inuit taon mo. Tsak, bengarot kahit agasawa na nang. Anya? Sa may sam. Awang pa tinapilik ka na kwada. Ay, sus, apo aya. Nilakit di bayag mga agpili. Wano, taktikam laing data. Tisa mo pa lang ang panagpili tap dumaka-oray kay pati ada doon nga uldutam ka na kwada. Ninanang matsanong kung uldutin daw kurakmat. Ituan. Kaya po tayo bayag kagpili. No mataktikan na kita agar-aram kang ka, ikanda kan tumanan, regaluan ta kan tumanan. Kat anang arot pambaling ko na regaluan dak. Awate ka, oresan kong awatan, kaguratak ka noon, saan kong awatan. Wen manong nemi, nanayunan pa iti inted nga inregalo oris sa awang ba't ti okasyon kat regalawan naglatama di kita agar-aram kanya. Ngay mad-adamat manong nemi ti panangibaga dagiti chismuso kada chismusa nga uldutak dagiti agar-aram kanya. Nga ropa akti regalo. Ngayon binabayak lang ta manong nemi dagiti bagbagada ta sa amat ngusto. Tayo kunakon. Dakmat daw dawatan, dakmat kidkidawan. Voluntaryo mat nga no amod nga kasapulak itad da. Imay manen manong nemi ni Manong Pidong. Ti Hawaiano manong nemi. Nga mangnamnama, nga iso ti kayat ko. Ay, Lani. Napanak manen nagpasupli ti dolyar ko. Katalayam na ito, ha? Bilangin ka di balat sang manam. 1, 2, 20,000 na ito. 20,000. Manong Pidong, Jack dumong daw ito. Jack akit-kit daw. Saan ka din nga rumbeng patarimaan yun, tibalayo? Jack ibagbagang patarimaan kam tibalay. Di kahit ko sa huwe, makita kat ka sa pulang nga matarimaan tibalayo. Yang runa kat masanghuanan ti panagbabagyo, mga no, madadael. Kakaasyo kami dito eh. So, nato 20 mil. Edad ko, tapno pang patarimaan nyo tibalayo. Jack, kumaakayat nga awatin ng ibuluntar. Ay! Sa mga awatin na itang kandidat, Lani. Ha? Nanang? Apay mo ko na yun. Idin to tagrasyo na ito. Ngayon ito di Manong Pidong, pagpatarimaan tayo, Nanang. Di mo ko mapagkadkadan. Ito itid ko, Nanang. Ay, Nana ko nakuma. Si Kamet, Manong Pidong. Di ka pa sinong bata. Na ikaglisen di lang nga mga wag kaninanang iti Nanang. Barbaran ko no, sungbasan na ko nita. 20 may la doon to, pwede sad kuking ka. Dikit kinalistom ngamin nga
nang dakulap iti 20 mil lani. Isublim neta, nakapapayon ka ni Pidong. Nanang, adot kwarta ni Manong Pidong, saan ka di? Tahawaya nga ron. Oray pa. Manong Pidong, saan sakit di nga napindas pa nagsarita ta, bimalait ni nanang ko. Iso nga, agawit ka pa laing ta, baliwam to ti umay. Ngem, isublik na to yung kaskunan ni nanang. Ay, saan mong isubsubli? Ay, voluntaryo, na yung papuson, panangtid ko king ka. Ito 20,000. Kasi sabi ko talagang aramatin de, tatap no mapatarimaan nyo, ti balayo. Tikat kinalisto, tikat damag manong naimi. Wen, tiga ado nga min tigat chismuso kada chismosa ito lugar mi. Nagdinamag manong naimi nga inikan na kami ni Manong Pidong iti 20,000 nga di mi dinudawat. At siyempre manong naimi tigat agar-aram kanyak makakompetensya da. Medyo mapukawan da tinamnama gabuta siyempre adahawayanong agar-aram kanyak. May sa ni Marvin manunay nga nagdanag kat imay nga dagos. Marvin, Lani, nadamag ko nga ka ni Manong Pidong iti 20,000. Uwan nga saan ko dinadawat, Wayne. Akas ko na duma dita. Unang ted, di mo ko maawatan. Or iba yung kinanang talaga di maawatan. Impapilit na. Kasi ka, ikanakadimat kasi kadakil na kandidat. Salsalusuda ka, ngam pang-aasi Marvin. No kahit mo't makikombinensya siya, salangin. No kwarta sa mo kabailan di Hawaiano. Lani, no nasken nga, umutang akit aramidak. Uy, sanak mo't nga umututang ka mo, no sanak nagkitkidaw ka. Tapos no may pagitak, nga talaga ngaitan ka. Saan nga dito pakagitaan, Marvin? Saan mo kumakakompetensyahan di Hawaiano? Di mo kamailan. Lani, saan ka nga umutang pa eh? Ang mga dinamag manin, katsak manin, ti papasulan da. Aguutang ka lang, tapos nulaing maartapan mo, no? Maatiw mo nun, Manong Pidong. Ada ka di nga rin na napilim? Adan. Sabi ko na siya, Lani. Abay, namnamay mo siya ka? Namnamay. Gabuta makita ka na kita matam. Mabasam na kita anda ti matak. Mukat. Mabasak nuan niya di bagbaga di kita matam. Marvin. Madlaw. Siyak sangali. Masiguradom. Apay ko mga saang nga ni Manong Pidong kat Hawaiano. Hamu mo tangayitin. Naglayang ka, Marvin? Uwen, sikat kahit ko. Agbeso? Ala, agbeso ka di, Lani. Wagad, kamood dyanan na. Sikat ipakarik na, ti ayat. Uri ng karkarigatak tegla ko di baka. Gabuta, nagbambanugam, di ba? Kaya nagbambanugan mat ni Manong Pidong ni edad na. No? Basta sika tinapilik. Sika. Agamanak. Inarakop na Manong name ni Marvin. Amuklatan. Tatalaga isupay ti kababang luhan no kastang o may pumasyan. Ni Manong Pidong unak kumangin no nabangsit ti tao sa ore kadigdigos na sagbangbanglo at adda nga madi, di ba? Yan Marvin, natural nga banglo. Manong name. Kang kanayon nga glingling iti paragtrabaho na. Macho iso na Manong name ng biskid. Kaya nariknak dahil nga irot ti harakop na. Kalpasan na nariknak pa yan ti bara, dagdibibig na nga nangamal ka dagdibibig ko. Agyaman ak, Lani. Agyaman ak una ito sakti ng pilim. Nagdinamag man rin Manong Nemi, nga da inaklon ko. Nga ni Marvin. Kat siyempre, agriri kiti,
naggastos uno, nagregalo kanya. Kas ni Alex manong Nemi, imay nga mismo. Kahit kung mangiga na mismo kang kanabot no. At ka din napilim. Asa nga siya? Alex. Baling ka ko mga sports. Nika di Marvin? Iso. Apeng nga saan nga siyak. Guguha po akmot naman ng Marvin ah. Lading itik. Nakadadod kita na gastos ko. Ingkar-karigatak lahing nga may regalo kang ka. Kalpasan na. Paayan na. Alex, awan ti kinidkid daw ko ken ka. Voluntaryong inted mo. No kaya't mo isoblik. Saanin? Oh. Linoko na. Saan ka nga linoko? Tanik kang ka dito namnama. Saan ko unang nga nagsakit tinakim mo? Ang sakit tinakim ko ka talaga. Nakadado na kitintid ko king ka. Kalpasan na, paayon naklain. Pasensyakan. Awan ti maramid tayo. Alangan mo't nga sikat kahit ko, samot nga sikat ipatpatek ko. Agpakalalaki ako mga Alex. Awatem ko mat pa nakapahay mo. No kasano tipong tut kan sakit tinakam ni Alex manong Nemi mas pay ken ni manong Pidong. May nakmet sinalangad manong Nemi. Agpreso ka di, ha? Agpreso ka di, dadamang ko lani. Manong Pidong, saan ka bumukaw dito eh? Balay mi na ito eh. Abe kasat lang mo, makabungtot. Kasi no kumatsan nga makabungtot? Hawayan nuak. Manot, gatangan ka tilaptap, dang tadag 20,000 pesos. Kalpasan na sa nga siyak taklunan. Dede pala nga Marvin. Isublim ka niya 20,000 nga intad ko. Manong, awanin Tanak sa makita mo, natarimaan ito pala mi. Isublim. Awaman kang rote available ita nga 20,000 ko. Basta isublim. Awanan manong. Naigata na yung materialis na ikapat pa yan. Linoko na. Saan ka nga linoko manong Pidong? Sikat ini, nang ipapilit nga ng TED iti 20,000 pesos. No, kumantaada na kaimatang ka ready, panang isublik kang ka, panang ipapilit ming isublime kang ka. Sa mong inawat sa ita, paibabawim kete, na ikapatan dito'y balay. Manong Pidong, pasensyakan. Sala nga sisyak ti babae. Bayam tulungan kang sapong ka na kita dumang babae dito'y barangay mi. Pasensyakan. Siguro, talagang sa nga sikatin ng kani para kanyak. Awan gayam. No, ada kanto pala sa Pilipinas, kat hanggang to pala subli di Hawaii, kat madanunan ti aldawan ti panagkalay sa amin kini Marvin. Umay kanto. Dahil ito ti pupuutem. Saan nga mapasamak ti panagkasaryo kini Marvin? Laglaki bang data. Manong Nemi nakaadayon ni Manong Pidong nga sila nakadagdagsan di barukong ko iti pangtana. Ninanang madandanagan. Ito ti kunak kang ka idi anak ko. Tikado nga garaaram kang ka. Sakit, siyempre may salang taklunan. Ita, ipang pangtada ka. Nanang, laglagipin nyo, awan ti dinawdawat ko.
inregalo da. Kasi laki ni Manong Pidong. Di ba? Kayat ko mang isubli di. Di namat kayat. Di impatungpal tayo, impatarimaan tayo di balay. Tapno da pakakitaan, tapno da makikita na paisubli na gid din. Sanakit ko na nga, santo ka no, pasamak di ba nagkasarmi ka ni Marvin? Nanang madandanagan nang Jesus, si kamot lahat ng titi problema. Alangan yung harti mong baling ko. No, ato digit arim kanyak. Kada ato digit agregalo. Ano tanamindak? Ala, idarasyon na pa nagkasaryon ka ni Marvin. Tapno awan, marami dan. Di matindong Domingo ay ang umay na mga sasawan. Aman nang. Imay na nga peso manon nemi iti dimteng ngal daw ti Domingo. Naganak kang kuwana, natapay ni Kapitan, sa adamay sa akonsehal iti ili, nagbalinto ka nung aninong mi. Saanan nga, napayag pa iti salitaan manon nemi. Taumat, iti kasla dati ko nada nga sabsabong pailain. Tani Marvin manon nemi, ada may patawid kang kuwana nga, medyo panglawain na bangkag. Nga so iti mulaan natin natin, pagtarak na natin dingwen, manon nemi. Kaya sa dito ngaten, iti plano mi, nga pangipatakdaran ti balay mi. Napintas ng plano. Nagtulagan mi nga mismo manon nemi ti petsa. Juan, tapno di kasta kat saan ka mga maipit, ada na surok ang makabulan, sakbay day tangal daw. Siyempre, dito trabaho, manong nemi, yaw awisak mat idan, nagdikatrabahuak, nagbalimot nga ninong, ti boss ko, manong nemi. Nagkuyok kam kini Marvin, tapos kasta kita, ang kami na agparamit imbitasyon, kalpasa nga na umung mo, di kita agbaling nga ninong kininang. Napang kami pa yung nakisalita, manong nemi, iti mangkater, no pa agparti damat lang, manong nemi, tinayon na. Agletson da, letson nga baga ken baboy. Napang kami pa yan, manong nemi, kasalit simbaan, nga nang schedulean ti kasaro. Narami din ti kunada nga seminar, manong nemi. E di ba nagkuy-kuy kami kini Mervin, manong nemi nga nang isagana, iti pa nagkasarmi. Niniwan ka, di mimitan makitkita, di kiti kinarabel na. Ni Manong Pidong, Manong Nemi, alami ko mga abay ang bigla madlatan nga, nagsubli sa Hawaii. Ni Alex, Manong Nemi, damag ko nga, naban sa Cagayan, mapangkano sa tapno, alalisto na kano malipatan. Awanan tinaskan pa yung saganatan. Mabaling ka din nga. Adan mapasama ka na ta. Lani. Si Kamet. Napimitas ka nung ikasarnak ni Virginia nga dumatag iti altar. Kahit ko kumang nga pasama ka na ta eh. Anyak mat pagganatam kat aldaw laang ti orayan ta. Kahit ko nga talagang may parik na kang ka. Iti ayat nga ta kanya. Nagtutur ka Marvin. Si kalangarotin tinaklon ko. Ken awanan di kiti karabal mo. Nagsardeng dan. Imadayo da pa yan. Dapat nagkastak makalipat da. Sige. Arakop latang arotin. Ken bisito. Nakayamimas ka lani. Tinakpay na ramanan nga nala namin pinsan. Ibagang mga iwas akon. Iwas ka lang arot. Iwas ka manin, no? Makan ka, mamin pinsan. Si ka Marvin ha. Agtutur ka. O risak matakit maganatarak mo ito ng orayan ta tinituding nga panawen. Manong nemi nagbakasyon ako. Makalawas ti bakasyon ko sakbay manong nemi ang matanunan dahi tangal daw. Naragsak tigitiya, kakabsat ko manong nemi, mga aramat iti laptop. Manang, naperdin sa amotin na iti laptop. Naperdin, ano na nyo kami na?
Yung pasarimayat, pasarimading. An na danyo, baka mamannog. No, agloko-loko, i-restart yo. Basta, ano ka? Sa bagay, kasi arami din mino ka. Dahil dyan ang iragalo kang kamanang. Napansa di hawayan, nagsublin. Napimbitas ko man is pinilim. Tapay. Katahawayano. Makaumay kang kumawat sa Diyaway, siyempre. Ading ko, no sino talaga ti patpatid ko, sit pinilig. Sa bagay, nasingpad ka nagagit ni Manong Marvin. Good luck manang kada kayo. Daw-dawat mi nga, naragsak kayo to. Alas 3 nga tayo ti malay Manong Nemi. Edita, at damay sa lakay, nga kastaon iti taray nang umay dito balay Manong Nemi, agsasarita kami met kaninana. Ngay dinay ti agundahoy Manong Nemi, kat tsak mawatan direknak, tagkapagkaba. Ngayon ko lang tangin badbadlaw kaninana. Ngayon ibagbaganan at Manong Nemi nga madandanagan ni Sona. Ay na, natandanagan ak malasang ko. Nanang, nung mabalin ako, makit goyodan tayo ti aldaw, tapno madanunan ti nagtulagan nyo ang kasaryo kini Marvin. Tapno di kastagat sus, nanang, di ka ganat. Uri tatanda ni matan, makalawas laingin. Kaya po madandanagan ak. Ano pakadanagan nyo kuma? Madanagan kayo? Baka saan nga plaster to jarwatin nyo, mangkuyog kanyak, intong dumanon maangay ti seremonya. Pampantunutak, dagiti ano nga nang tad kang kaedi, dagiti agar-aram kang nga nasakit tinakam na. Nanang, gagangi lang ti kasta, or isa sinumat mapahay ka agad, agsakit tinakam mo. Wala nga dagiti inintadakan ka. Naggasgasto na para kang ka. Nanang, sino di kasta unit, taray na kami dito yun. Kumpadre nga Ingo. Ay, Lale! Ay, Lale, malasan ka, oh. Tatapay. Jesus. Ay, kumpadre, Ingo apaya. Isla, ng sakit na pasamak ng uram. Nakarkaro pa yung uram. Tapay. Ni Marvin, awanin. Anya? Ape awanin ko na ni Marvin. At napasamak ka ni Marvin. Pinaltukan da, kahit natayin. Saan? Saan nga bundo tayo natata? Saan nga bundo? Saan nga bundo? Anak, agtala ka. Agtala ka na ito yung tinagparparik na kanya kanak ko. Sasunod ng baldogin ko, anak. Tatayin ko, sinod ng baldogin ni Marvin. Awan ti makibagabalasan ko na nakamaskara ka nun. Dagiti nakamotorsiklo ka, nagpaltog kang ko, anak. Dati ko na nga riding in tandem. Apo. Anak, tala ka. Sa mo ko mga itulok. Amo ko mga itulok. Tamo ko mga itulok nga aglusdoy ka. Ay, pati krim di makinakin mo, anak ko. Nagsakit. Sala nga nagsakit, Manong Nemi. No, di kat nakasaksakit. Nagparik na kanya ti kastoy nga posible nga dagaramid itidakas kanya kuno ni Marvin. Malagip ko Manong Nemi di ko na ni Manong Pidong nga saan to ka nang mapasama ti ba nagkalay sa amin. Nabayagmatan nga awan ni Sona dito Pilipinas. Nagsublin sa Hawaii. Nga mabalimbat siguro Manong Nemi. Nga imbilin na ngayon muna sakbay. Nga nag-awid kat mabalimbat siguro nga ramatin na ti komunikasyon ti cellphone nga tawag. Isungata. Nga manyat ebidensya awan. Ni Alex.
Pangalan ni Alex ti pagbayad na ka ti hard killer. Nga damatan sa di kagayan, sakbay nga napasamak ti amin. Manong na yung butang kampay kidin nga mapahan, makidungaw. Gapatag dinamag manong na nga siyak. Ta kami, hindi pa pabasulan da no apay nga natay ti anak da, ti kapsat da. Siyempre manong na may digiti pulis. Sir, kung may kami imbestigar, Miss, Lani tinagan ko, sir. Lani. Ta kayo na. Ay, Lucia, matinagan ko, sir. Aping nga, umay da kam imbestigar rin. Awan ti basol mi, ti papatay ni Marvin. Ngem, day dati makikita mi nga lead. Nga puti sakit, tinakam, di kitit. Nagararam kang kasama mga tinaklon, di kiti pinaay mo, Lani. Imposible nga, may isa kadakwada, wano isuda, tinagtutulan, tapno mapasamak ti amin. Mabaling ka ding ibagam kada kami tinaganda, tapno imbestigar mi ida. Imbagak manong na imi. Nagadumot kayang nagpeso. Nakaskas daw ka di, sir? Sa bagay, hanggang nakaskas tao ka puta, napintas ka. Saan ka pa nag-asawa? Nabalo ka ba ito? Asino kadakwada, iti posible nga tapem. Ni Manong Pidong, nga dadya Hawaii, isot nang ipang tayo, nga saan nga mapasamak ti pa nagkasarbi. May kadwa, sir, ni Alex. May nagbakasyon, at nasa di kagayan. Dagito nga duwa ti kang runanonin na sakit unay tinaganda. Ta iso dati may nagsalangat kanya kay. Dagito taduman, handa matan imimay. Basta dagito duwang. Sabi ko masya na may kanti-justice na ipapatay ni Marvin. Kan sabi ko matasang nga da kami ti kagura, pabasulin dagito nagandakin kakamsat na. Saan kami nga makapanjayan ta, kabuti pangpangtana kami. Ano mabalin ko ma, sir? Agpakuyok kam kumakana kayo. Tapno adadagos nga ganawa. Agad na natit daw mo, apagit masanan. Ita ka din. Ita ko man numabalin. Ginundawayan ni kininanang manunahimikin kinagabsat ko, iti kaadda di kiti pulis. Naglugang kami mismo iti patrol car manunahimi. Tapang kami mismo iti balay, iti akamansayagan, iti balay da Marvin. Kaya nagpeso manunahimi, kusilap, ngumur-ngur-ngur, dagiti naganak kin kakabsat ni Marvin. Nga madamit lahat na dagiti pulis manunahimi nga nangipig kada kami. Kapot talikado, agpupungtot da. Samad lang si Soda manunemi, iti agladingit, nadikit pa siya. Kapot iti tamdag ako, manunemi, ti bangkay, ni Marvin. Kastawa na yun, ti managarubos da kitiluan. Masayang anak, manunemi, kadagitigod naway, nga kaanda na pa ilaing. Ti manungal daw nga managkuykuyog mi nga nangisagana ti panagkalay sa amin. Dedi aldaw manunemi panangkid daw na nuwan kan mabalin kadadan mapasamak kada kami. Masayang anak nga saan nga nang patgan kan kuhana. Siyempre, nakarik na ko mga ti adad nga ragsak no nagunod nan ti amin ko. Kan baka na nabat siya nak kuma, takad na kuma pakalaglagi pakin ko na. Marvin, pakawanan na, nanyaman tigit nagbasulak ka, nagkurangakan ka. Saan ko mga pagarupan na kitip, naganak kan kakamsat mo, nga kaputata si Kati naklon ko, kati sumat din tinagiduron kang kalasapa pimusay. Ayatan ka. Kat patsik nga ayatan nakme. Datat rumbing agayan ayat.
dati trumbing ang asawa. Ngayon kasano pa hita, Marvin? Kasano pa hita? Kasano pa nga mapasamak na gitara pa apta? Kasano pa Manong nemi saan kami nga nagbayag, nagsibod ta. Talaga nga, adamat papananas ka nagdipulis ka ng escort kada kami. Kahit ko mga asitgaan, ti ama kinina ni Marvin, tapno dumawat ti pamakawanda, ngaming gawid nak ni nanang. Adan to sa bali na gundaway ko nanang. Idi maitabo rin manong nemi, ti bangkay, ni Marvin, nagkidaw kami manen, ti kada ti pulis, nga sa mga escort kada kami. Awan nga rin ti kulungan na pasamak manong nemi. Aging ga makabulan ng tinapalabas. Diyak matlayan mapanunot nagsublit ti trabaho. Uwain manong nemi, nagpanesa. Noon niya tirumbay nga panes, iti kasla, ti maysan nga asawa, ket kasta, iti inaramid ko. Tapara kanyak manong nemi, naangay mantikalay sa unusan, imbilang ko nga asawak ni Marvin. May sak abalo, numampay, birhen akpay lang. Kalbasan ti talo nga bulan, manong nemi nagsubli ako ni trabaho. Gananat ka, lani anak. Nanang, laglagi pa yun. Baka adan ni Alex, dito lugar tayo. Baka no, isumot ti mga ramid kan ka, iti madi. No muna kit ni, naladam ti investigasyon, talagang awamat ito makder nga paneknek. No sa sino talaga ti utak, iti panang papatay da ni Marvin. Nanang, aramatem nga bidto, anugutem nga bidtot mo ti amin. So kasamon nga ulitin, ano iti kahit masawanan? Sana kumawat ti regalo. Likli ka mo na mabalin. No, doon tumanin di kita agaram ka. Nanang, malaksid ki ni Marvin, asino kumati, sumarsaruno idi nga, pakarik namin ti ayat. Ni Pidong, sanang, kayat ni Manong Pidong. Sino marot? Ni Alex. Kasta. Eto, agaram ni Alex kang kaita. Diyak lang mo, nanang. Manong name diyak mo, no abay nga nagbaling kong usto. Diyak ko na ni nanang. Tay di rumuara, kiti may nga malam, di pagtrabahuak, tagawit ak sa diabalay, taday op ko. Nakitak ni Alex. Umasasidad kanya. Alex? Hi, Lani. Talaga gayam nga imangisita mo yan Marvin. Tayong bilang ko nga asawa. Ay sa ako na balo. Balo nga Virgin. Apay mo. Kaya ba taon samat napasamak idog ni Marvin. Apay may ka. Balbaliwag tigasat ko. Alex. Diba? No saan nga ni Marvin, siyak ko ma. Gabot siyak tinekari. Api nga siya kuma, nga saan nga ni Manong Pidong, siyak. Pakawanan nak. Nuwad naman, panagpungtot ko idi. Ang ba't no sikat mastermind? Adayo. Pangalak ko at pagbayad ko ti Harid Killer. Sa mesa, dago sa ka nagpagagayan, edi pinainak Nabaya ko sa di planuhin nyo kasaryo ni Marvin. Nasakit man tinakam ko dingam sa anak ka ng ipangta. Aso nungat ng ipangta kada kayo. Ni Manong Pidong, posible nga isunat at daramatin na. Nasakit ba't kami tinakam na hawayano ko na mapaay. Sa bagay. Ituloy ko tumangalam ka. Makaoray ka.
uri kasanot kabayag na. Ngimamo ka sa angang bayag. Gabutag parparik na kanya kasi ka, kansyak te katuluyan. Tinam na maik idi manunemi kitag subli, di kita dumapay nga mga arim kanyak. Ngam nagsasarunod dapat gayam nga nag-asawa. Kat nilahing Alex manunemi iti nagsubli. Ni manong pidong nagbakasyon, manunemi ngam saan na pulos ngam imay. Siguro, adayong isot kayat ko. Kaniso nga talaga ti kang runan nga atapin mga mastermind. Na makakita kam lang manunemi iti mangitid lang iti lead bono agsaksi. Talaga nga idarom mi isuna. Sa bagay, siguro aramidin ba iti naganak ng kakabsad na ti amin. Tap na may kandat justice papatay di Marvin. Nasurukan nga tumawan manunemi idi Marvin, idi aklo na ko ni Alex. Kung nagtupeng amin. Nga niya. Nga si kakensya. Nagpalpalikaw ka pa ilang amin. Alex, napamabalang amin inaklo ni Marvin. Amo ko mga rutmet. Amom no saan nga ni Marvin tinayat mo, tas siyak tinayat mo, sika kumat natay. Ha? So, gyamang ka. Sa bagay. Di tayo mo nga talaga, no, anyat mo pasamak, di ba sa bayan eh. Kanagyamanak. Lani. Agyamanak. Barbareng ano. Awan di dagas sa pasamak yan ka. Oh? Apay mo. Baka no. Mabalo ak manin ti may kadwagong daw yung sanak pang nga may isa ka virgin. No. Naku, saan nga tawad na Diyos ko. Dahil da idi manong nemi ti muna nga si miplot iti panunot ko. No muna ta kanunungan ni nanang. Ay kahit posible nga da kasta mapasamag eh. Ado di ta kahit tambamok nga babaluan. Hoy, ni nanam nga sima. Ama mo diya bagatan. Namitlon nga balo. Sika, amang maulit nga dandanin ti kasar kat matay di. Mangikasarkan ka. Nanang matulong. Ang kadiang. Nilakit gasgasat kumatan mo sa kan na pimpiman pa. Dagiti agbaling nga mangikasarkan niya nga umat mangituloy. Hindi matulagan ti kalay sa amin kini Alex manong nemi. Anad Alex? Mabaling ka din adan pasama ka data. Lululululu. Kasi tatikid daw ni Marvin hindi. Yung pinahay mo. Pinahay ko. Sana kumapayan. Sige man layang yan. Saan ka mapilpilit? Saan? Amangan namatay ka ngagpais. Uy, saan kumamatay na? Turun kam sa di syudad manong naimi ka din may isang hotel nga nag-check-in kami kini Alex. Oh, Lani? Tinabayag ko ngin ararapahap. Mapasama ken. Luwada mo, baka maatake ka itirabaw ko. Isusapusang ko mo, Diyos ko. Naman pa'y, saan nga siya tinakauna ka rin bibig mo, amok? Bibig lang? Sana pa'y naprusan ti barukong mo, sampay. Si kapay lang, Alex. Lani. Indaw-dawat ko nga talaga nga siyak. Uri di mandamag ko nga kasar kayo kani Marvin. Indaw-dawat ko nga saan nga matuloy. Kadi. Kat ang mga naman adad mga indaw-dawat ka datang nga saan nga matuloy. Matuloy. Gabot na tuloy. Tuloy. Alex. Silo kong Alex. Ginulpena. Kastan tumalapapanan na. Isang na, Alex. Lani. Lani. Wen manong nami kas tinanamnamak. Nakas is istoryaan di kiti adaanan iti padas.
Ore kalam na ulit-ulit manong nemi ti panagsamat tirik nami. Nga kalpasan manong nemi nga may tayo kami tiragsak. Kasladublian mi manen ti sumangat, sumalog sumangat, nga agampayag, nga makadanon iti kangatuan manong nemi nga yuyin tiragsak. Imun na nga rod manong nemi ti hani mo na kunada sakbay nga dimteng ti kaldawan ti kalaysa. At da kami ti simbaan manong nemi nga mangururay. Diya ka mo taapi nga da kami ti muna. Babayan. Matandanagan ni nanang. Nanang apay. Kuti kaya kuti. Pag nakaya pag nasakit tugaw. Da imun unak ti kumatilalakyan kat kada dito simbaan ng sika. Yung muna natin siguro nga nakarubuhat. Kan baka ito problema. Abi nga di mo tawagan ni Alex. Tinawagan ka ba yung sumanong nemi? Hello, Alex. Abi nga huwag kayo pa dito simbahan. 15 minutes before ting kasar. Ayan yun. Pasensyakan. Medyo, nabulukan na ito yung paglugan ko eh. Ha? Nabulukan lang o no? Nabulukan. Dandanin, mayatin. Umay kamin. Ang pag-iso, ti oras. 15 minutes o baka no 5 minutes before ti oras at dakam tuta. Napanbay lang amin. Magastig mo ti balayot simbahan na. Sala na ikat ti danag ko no nemi di addan. Addadan. Kat nakaready man no nemi ti seremonya. Numabay madaman ti seremonya manunemi kasla sampay lang ang tal na tiriknak. Numabay kasla pilipilitak lang ti ubinsa manunemi kawayatan ng nagbarmadsa kami kini Alex nga mapanin iti na daig nga altar ko nato. Iti salutsuden ti padi manunemi no awamit lang ti mangiparit amang ipawil iti panagkalay sami. Nagkapagabahak baka no da mangiparit. Alex ha? Baka da na si Kukam kat nagbiglag parang. Baka di pa pamudji kagayan kat da na si Kukam sadyan. Kinon ko na kanyang arasaas kang kuhana. Na mamikas lasaan na nga mga kat kaputawan ti tumakder manong naming ang pawil kada nga kasar. Aytan. Narugyanan ti seremonya manong naming aging ganganalpas. Kat inagkanen ni Alex manong naming. Dagi di bibig ko. Indeklararan manong name iti padi nga kami kat husband and wife. Nangigmin manong name di kiti palakpak. Palpalakpak di kiti matandar. Sa idi, nagpinirma kami manong name iti marriage contract. Talaga nga da kami nga talaga. Ngayon ko na ni nanang, ano ti plano yung, kay palang sumangat sa di bagyo, hangkay mapapanin anak ko. Di honeymoon nga bagbagada. Awan ti pagdanakan nyo nang, sunulaing at may sinak ka na kayo. Kada sa nga bali at damat di kitiduwa nga, kakabsat mo nga kakaduwa. Basta sang kanto nga, agsardeng o may sumasarungar ka na kami, noon yaman ti pagkasapulan mi kita, tulungan da kami. Awan pagdanakan nyo, nagtulagan mi data kay ni Alex. Ituloy ko timang tulong ka kapsat ko tapno. Barbarin isod at makabasa. Ay, kita kailangan anak no kastana. Naragsak, manong nemi, edi nga panakaangit siya. Seremonya, kan reception, ada na kita itupak, ako nada, na kita nina nga maawagan, mangtada, iti regalo. Sa kampay nagsala, manong nemi, adumat na kita umay da isabit nga kwarta, kanig itibado mi. Nakakwarta kami manong nemi di 75,000. Nga dito pangrugyan mi ako nami. Dimting tanabi, manong nemi, siyempre, di balayda, insangpat na akong dito eh. Nasa dagmat nga dagos tiriknak, tagiti katugangak manong, kaya nagiti kayong kiniipag ko. Iti day di nga rabi manon nemi naman pa may kaduwang kung dahaway aramidin mingam kasla kabarbaro ni ayat manen kanakan. Kamo dyan na. Awanan tinas kan pa bagbut nganta.
Kapag talagang kasawatan. Awanin sa baling aramin dan tanusan nga. Agaramin ti anak. Mano ti kahit mo anak. Numano ti sakot nga mo Diyos kanak. Kadata. Nung kalakalingan na siguro ti talo palubos ti hapo. Talo? May isa nga junior, duwa nga babae, una duwa nga lalaki, may isa babae. Manong nemi kasta ti plano mi. Nairaman ba't dito'y nga kas itiyap. Nagtulagan mi idi nga mangiparakder kami ti bukod mi nga balay. Nanuwan kan mabalin kat asadig sa diya balay. Naman pa'y kasawa kami manong nemi tuloy ko lang tinagtrabaho. Sa sayang ko na. Kastamat ti pa nagtrabaho ni Edwin manong nemi. Aging gana kay parakder kami ti balay idi addan na agpitpitik idi saklot ko. Awan manong nemi dinimdimteng nga nakana nga problema mi kada gidimteng aldaw. Kat kastera pa mi manong nemi. Talo dagitiya. Anak mi kini Alex. May isa nga junior nga inauna kan duwang babae da Jenny kastamatan kani Dayan. Nakapagturpos manong nemi di duwa nga lalaki nga absat ko. Computer engineering ken kastamatan accountancy. Ninanang manong nemi na pigsapay lain. Kabot nagkakaruba kami. Iso ito may mangita parapin nga mga aywan kadagiti apu ko na no kastangin ka magtrabaho kaniya Alex. Nabayag mo din manong nemi nga napakawandak dagdaganak kani di Marvin kani di kaabsat na. Ni Manong Pidong, Manong nemi nga Hawaiano na damag ko. Nga kalbasan din kalay sa amin kini Alex nagbakasyon kat adaing kasarnan nga babae. Siyempre babae. Nga dahil nga asawa na adamatan sa Hawaii. Kung nang ordinahan ganyan. Ay sus na kumanipidong tinasawam. Adda ko man sa Hawaii itan. Kita mo ni Linda. Nga ina ni Daisy nga inasawa na ada sa Jaya. Nanang saan yung nga pampanunutan data. No anyaman din na ikari. Iso ti rubeng iti awaten kan pakaragsakan tayo nga impay na po Diyos ka na tayo. Awang pagtalagan nyo trasing batmat ni Edwin. Ay ni Edwin. Ni Alex ko na ko. Sa bagay. Baka na makadano sa Hawaii kat baka maliparak tinagkapuak. Ay susapoy. Dito nga rod manong nemi ti magabuklan ti pakasarita. Simple lang nga pakasaritaan. Nga mamok manong nemi. Nga adda kita na ibati mi nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Di balag nga nasken nga intay pampanunuten ken dagiti dapidot nga interumbeng natuladen. No sarem ti pusom yad adam nga makikanunong met ti panon. Puso tinaramat ko manong nemi nga dadadaga po na nga inaklon ko idin ni Marvin. Ngayon makasligayam ti gasat. Ni gayam Alex manong nemi ti talaga nga agbalin kataktak no inayin ko itong balbiyan. Agay man unay ti anos mo nga nang ibasa manong nemi kalbasan nga kainurnos nga insent ko ti detalya na iti sa messenger mo kat more power to your program and godless. Tuyagyaman nga pagaya mo Lani. Thank you king ka, Lani. Inding ka panagsurat. Tipan ka panang buray mo ti pagkasalitam. Ito na ito yung programa ito nga Dear Manong Nemi. Thank you mat kadagiti amin nga viewers, dagiti likers, supporters, followers, sponsors, dagiti sharers. Maraming salamat po kada kayo.